University of Baguio, University of Baguio, University of Baguio, will you be there? Bani-bani-bani-baga oras ti manan gagayam kapsat kelian at manan ti programa tiyo Aweng ti Cordillera manipulpala ni 90.70 Radio. Teka katwa iti misang oras alas 11 itik sapa ingin alas 12 iti pangal daw. Petsa 14 iti mabilang iti bulan iti Mayo na taon 2023. Kamusta? Kamusta iti agsapay iti Domingo tayo amin. Sapay kumata si kakarot ka tayo kanayon na kaabsat kailian. Hininawang ko ina babaan iti panarabay ni Apo Diyos. Amin ay kamali. Paminsan waday adi. Kita memang kablawan namin dagiti ang dingdingen kapiboya dito syudad iti Baguio dito 13 municipalities sa Benguet, Tinterong Orion, Cordillera, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Tayo po live sa ating YouTube channel, DJL channel, at sa ating page, DJL page. Alright, so pasensya. DJL page pala tayo saran tayo, ta restricted sa page tayo, Aweng di Cordillera. But anyway, ang tindigmat is radio da sa dinuman lugar tayo nyo. Aminin na po nga madano na iti signal dati station tayo. Nagsakan nagasat ng sangbayan dati programa tayo TGL Special. Alright! Para karito aming nanang happy Happy Mother's Month. Yan yung aming Yat ala, yung kayo manggirod sagutan iti may isang samiwan. Para karito yung mothers out there. All mother out there. Out there. Layad di ina karana. Naman po pala kini Mr. Igor. Pirmi layad di ina dataku ay anak da nanrugi si kuda dataku'y inayuanan da taku isbuan yaen pinuyapuyatan munding layad dapay iman magayuna panbaliwan muteng supsupan tadin eleng adi mabayangan lamping ay nataian ustun daay labaan no sakit dito pa'y sumar sardeng ay manilans panutangan taon ta kumapa
ulay daiday ang aangatan. Tatakoy undamawatan, undaman kailuluwaan. Nundataku adi dan baybayan, waday ina ay nagpakrus. Pirmi ay naanos, para bantay si Apo. Ayupay nas layad ay palalo, subalitan taku kuma. Layad di usay ina, tanoon na pa'y magay babawis bumula. Magay babawis sinarigna. Police accessories ba iti bibiro kanyo kapsat kailyan? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa jay second floor iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town, Poblasyon, La Trinidad, Benguet, Babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw na lulukat kapsat kailyan, hin kayo pakagatangan karagitoy di kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms, ken dadungapay. Mabalin ko ta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayonan ng detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Cali, lasang fresh, lasang bubbly, no alcohol, so it's for everybody. I just feel like bubbly. Lasang, fresh it's so Cali. Yeah, lasang so bubbly it's Cali. No alcohol for everybody. Yeah, it's apple and pineapple. It's Cali. It's so yummy. It's Cali, bubbly Cali. No alcohol, everyone can enjoy. It's bubbly Cali. Feeling good, set up. Okay, doon ito napalabas ng 8 minutos sa kalpasan iti alas 11 iti Agtama, Philippine Standard Time. Iti-text lang dito 0938-632-3717 para karito yung request and dedications yun. Yan, natin kong makakadwa ni DJ Anggit at Das. And tunurapi ito siguro. Mayroon shout out in happy watching. And happy Sunday Mother's Day to all. Akibaga. Ewan labas ko na samat. Ay, mi manang Zebin Gomez, may shout out. And blessed Sunday everyone. Okay. Anting or nangaganday may isang samiwa. Laya di ina. And of course, para karito yung amin. Nga nanang. Dito sa lubungan. Pagkikinawatan. Gamugali na. Nakalive tayo man iti YouTube channel tayo, DGL channel. Pagalatay pangkamalian. Gamagay. Naimba ni mga oras sa amin, kalita kadwang pumapusipos. Kamusta dito kadwang taxi drivers. Yan, nakamonitor idireto yung radio station. And of course, dito programa di Aweng di Cordillera. Siguro ay manaka. Kamusta idirikos tayo? Yan, medyo traffic manan. Dati ero ti traffic tatap sa Kailian. Close manan, 80 Station Road. Nagbanda iti Asat kami Upper Station Road. naga.
Harrison Road, Bonifacio Road, kahit na medyo na-erot iti traffic, kita magsasayabo. Nanos ya Safe driving na ta, kapsat kailian. Ito ay madamamat nga aglot-loto para iti pang alas 2. Simasin nyo ti agloto. Kariti agdindingyang dito sa City Public Market. Good morning, good morning. This Sunday kanyo amin dito. tinawid Lottery that trading post. And of course, the Baptist Yabo. Para ito yung jeepney drivers, yung sweet lovers. Numasasa di napuan mi Yan, kasama at karidinal pa si Itimisa da. Agdanyag da iti programa tayo. Hello DGL, good Sunday morning. Yan, kasama at manang Pete Hines. Yan, kamusta kayo amin dito Netherlands. And blessed Sunday everyone. Happy Mother's Day to all mamas out there. And greetings from Ara si Damian. nabibinta And happy Mother's Day to my wife, Justin Lane. Yeehaw! And of course, kay Mother Dear, Josephine Baniwas Bongsa. Happy Mother's Day. makibagay Sama dito ang sister ko. Happy Mother's Day. Jisak and Janice. manakawa And of course, kanya amin na po. ay kamali The mothers out there. nagasat kami igorot kami At ala, inak pa'y pasarunoan man ang timisang sa miwang na napaluan itinanang kunana nito ay yung may samat ng Ilocano song. ayaw mi Ninanangku ayayatan na adunda kiti digdigan na
Alright, so dito yung di kanta na peluan iti nanang may samlang kanta iti isang Aweng. And Ilocano song. And happy Sunday, sir, and happy Mother's Day. Cordillera Sa mga nanay, especially to my wife. Thank you, sir. Bibin- Greetings from Disho Bernal Mart. Okay. Agugwapoda Amuda ay makibagay Nataraki ay And kasunang, iti-text lang ko 0938-632-3717 para ka rito request and education show. Sinamin ay kamali Kamusta once again? Maminsan waday adi Yaman ta naima sa nga pangalas 200 tayo tatangay. Gamugali na isnan kay gurota And hello everyone! Happy Mother's Day to all the mothers, especially to your wife, Justin Lane. Deji, God bless. Alright, thank you very much. Absat Minda Mablay. Bagay Kamusta? ismayan Meron ka dito banda ti ayan nyo, Mablay? Kabayan ba? Pagam Igorot ay manakawa Sinami ay banat Nagasat kami Igorot kami Nanos nagagat Okay, sabay tema na tutuloy iti reti programa tayo ang Aweng ti Cordillera Sunday Special Edition. Ayaw mi Kaya man nga i-flex ito ay 3-in-1 nga events. Ay ti tapping. Di tinawid mi Naduma And of course, dito yung events. ay Kaya't maangay sa dyan, Adiwa area, Wanga, La Trinidad, Benguet, into no May 26, sa inka na June 4, 2023. Apay nga ko na ka 3-in-1, one kapsat kailan. Sada iti car show and car sale. And of course, first Benguet folk rock in country. Dan Pasini di Igorot. Igorot Yan, unantay man dati car show kapsat kailan. Kanya ba da ito eh, kapsat kailan, kininawang ko la. Ayan, Bibintas yan da ang iti car show. una And open entry para ka rito yung Baguio Benguet. Amo Ito yung vintage cars owners. iba Ada iti registration na. Registration until May 24 with minimal registration fee. Kanda ti may kadwa. Kaya maimbitar mo tada gito ay Sinamin ay kahit da nga mangilako iti luglugan da. Dagito yung second hand cars and truck seller who are interested to display their cars, trucks for sale. kami And adamat iti minimal display fee da. Anos Iti ka na yun ang impormasyon, mabalik yung kontakan na. Ni Ma'am Alma, iti 0966-932-2910. Ayaw mi 0966-932-2910. Nanuga Yan, nahahaan lang, dagito'y apo, iti lako ijay. Damat dagito'y brand new cars. May madagito'y kumpanya, iti Toyota, Ford, Mitsubishi. Duma Ganda daw mapay apo. And of course, damat na ito ay motorcycles madlang. Lang iti kumpanya dita iti K-Servic. Yan, para man direto yung first Benguet folk rock in country. Gasat kami Awisan tayo man, dahil ito ay Benguet artists and entertainers. Yan of course, dahil ito filmmakers, directors, and producers. Para man iti dito ay Pasini di Igorot. Alright.
Edi ka na yan impormasyon, clarification, detalye. Mabalinda kami kunta ni Mr. Sindong Talao. Iti number ko at 0949 411-4126. Dahil ticket free admission, free ticket nantong may agbuya, libre apo. And malay nyo, enjoy iti pakagatangan nyo iti dream car yun, ya? And of course, enjoy mat iti pakasarakan nyo iti dream boy o dream girl yun, ya? Pwede rin. Yan, kaya pakadanggan, nagiti nagpipintas, akan kanta dito kay Gurutan, most especially to the Benguet. Napipinta Food trip iti pagsasaritaan, nagadumat lang ako. Food trip. Kaya of course, souvenirs, dry goods, adan tumat lang niya, iti lako, isa dyan. Okay, once again, awis lang kayo amin, dito ay 3-in-1, nga event sa 80 Tapi. Manakawa Car show in Carcel. Amin ay First Benguet Folk Rock in Country. Ken Pasini di Igorot. minsan waday Okay, so dito lang iti programa niya. Ano program of activities. Gali na Ito no May 26 kat iso iti opening. Dito yung event. Iti oras ti alas 3 sa iti malam. latay Opening iti program. And of course, iti sumaranot car show. And of course, iti sumaranot folk rock in country. And iti kat with the Benguet Entertainers. Pangdana Ito May 27, agrugate programa tayo iti oras, iti alas 10, iti agsapa. SIM card registration assistance with Smart and Globe. Kaya sumaranot ito'y Sinami iti presentation of car show participants with the car show organizers. And of course, namalpas na ito kat sumaranot ni iti Ethnic Night. Ethnic Night na ito yung agrugate iti alas 2 iti malam with the Benguet Entertainers. Right. And of course, namalpas na ito kat Pasini di Gorot with the Benguet Film Producers and Directors. And on May 28, ket agrugi iti programa tayo iti oras telas 10 dagsapa. Ang mauawan ito yung SIM card registration assistance with the Smart and Globe. And of course, namalapas na ito. Tinawid mi And ito malamat, iti oras telas 2 iti malam, ket family di out on the spot. Search for natatanging pamilya. So, ang mabalik yung pumasyar dyan, maray nyo, kayo ang mapipili, ano? Di na po And namalpas na ito ket adamat iti Christian concert, crusade. And of course, namalpas na ito yung concert ket Pasini di Gorot. And then May 29, iti oras telas 5 iti malam. Iso iti pagrugyan iti programa tayo. Ket ada iti comedy night. Igoro Comedy night kapsat kilian. Cordillera And of course, so with the Benguet comedians Pintas and entertainers. Gwapo Can of course, adalata iti Pasini di Gorot. Uday No, basit iti Baga ag-presentation, no, ag-present nga comedians. Amok at nagadon niya. Ugali Ado tayong comedians. Tama ba? And then May 30, ay agarugi iti programa tayo iti alas 10 itagsapa. And of course, all about cars. Kami And of course, namalpas na ito ay ket country evening. Yan, country evening. Kaya matipakabuyaan na ito ay Cowgirls in Cowboys with the Benguet Entertainers. Pero May 31, ket music and comedy with Benguet Entertainers. Na June 1, kat of course, awit ng mga kabataan with the Benguet Young Entertainers. So, mawis matag ito ay Tinawid mi youth, ano? Na naglalaing nga kumanda. Nyaman di kita talents yung apo dita. Kaya umay kayo makijoin. Kaya ano, ito no John 2 and 3. So, ito dyan final, iti folk rock and country.
Music Festival Revival Line Benguet Entertainers. Ala nga final na dahito yung album niya. Ito yung Music Festival. With of course, karito ay nagdalaing nga recording artist dito yung Benguet. So, dito ay kahit na makijoin, umay lang. Pero tsandak lang, wano ni Sir Sindong Talaw. And then John Fork, dito ay finale iti car show. With the car show organizers. Can of course, numalpasatik dito ay finale mat iti folk rock and country music festival with the Benguet organizers in Tapi events. Alright. So, dito yung may isang host dito ay with Mr. Sindong Talaw. Ito ay 3-in-1 top events presents a car show First Benguet Folk Rock and Country Music Festival kan pa sini di Igorot. Dedikat maanga into May 26 to June 4, 2023 sa Adivay area, Wanga, Latridan, Benguet. Napipinta Okay, iti oras na kat alas 11:26 sa itig sawa Philippine Standard Time. Kanating oras isag sawat karati yung apo iti Showbiz Cafe and Restaurant Resort Tuba, Benguet. Kiba Mabalin kayo nga dumagas ng kape mangan ag merienda. Thank you ramanan dagiti nakakaimas ng makmakan ng specialty da. Ada iti rice toppings, short orders, snacks, kanda dumapay. Dito yung pa nga maramanan dati kalalamiisan, kaimasan nga halo-halo. Dito Showbiz halo-halo. Yan kakarotatan niya. At marik na tayo ko napudot. Kaya nag-aksi tabda, karito yung catering services para iti kasar, binyag, birthdays, meetings, kanda dumapay. Sa lang ni Miss Julina, Miss Arlene Binaldo. Ano ni manang ulit ko sa Lansilino, iti kanayon na ng impormasyon. Awan ti problema iti paradaan, naglawa kapsat kilian, kinawang ko ilang. Libre pa iti wifi, pati brewed coffee, libre. So saan pa kayo makaibigan? Napagdagasan lang dito Marcos Highway, Showbiz Cafe and Restaurant, Tarisur, Benguet. And magandang araw, DJ Al. Magandang araw din po. And Pasawise, may shout out. Kay Ate Amor, yan. Good evening, good evening. Yan, kamusta? Kamusta dyan sa Long Beach, California? This is Justin and good morning. Happy Mother's Day to all. And happy Mother's Day to Ate Amor. Minda Mablay, watching here at Comfort. Marakmal, sir. Ay, okay. Ay, para nita. Para nita balay kabayan. Kasi ano man lang iti Mablay dyan. Anyway, bago oras yaman iti Marakmal. Comfort to Benguet. Gusto ni Apo ex-councilor Milo. Ito ba? Di na po ani. Kita mga lawan, dito papagayam tayo dito 5. Iha! And thank you very much kini Kagawad RGC, di parang imbitar, hindi kalman. Pantayo, ayan, libre it exercise, hindi na pananmi. Mayat diyan niya. Narito ay sintro at mabaybayadan ti exercise. Jacket libre. Mayat. Ayan, nag-birthday aja kan nakanad. Napantayo nakikakan. Nataragi Ada pa ikikasar mo. Balik di kasar. Panakawat sinamin ay kamali. Lima bastayo lang. Nagasat kami, igorot kami. Nanos yan nagagat. Idayaw mi nanugali
Okay. May sabi sa mayuwang dito ay Ivadoy. Manipur pa lang dahiti ang Raul Vera. Ay kali Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness! Alam mo Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon Ay nako yung mga tugtugan doon, the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon Robin country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mong wonderful tulad, ay naku, sinisipra nila doon. Oh my goodness! At talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa, oh my goodness, talaga dyan, segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh my wonderful tonight sa'yo. Babski, saan ba matatagpuan niyang Smoke and Barrel Resto Bar? Malapit lang, Robin, matatagpuan sa 4th floor ng Summer Pine Residences, malapit sa Pukay Village, dyan sa Marcos Highway, Anong oras naman sila nagbubukas, Babski? Nagbubukas sila ng alas 5 ng hapon, at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babski? Magmadali na tayo at ako kakanta ng wonderful tonight. Oh my goodness, bilisan mo! Di wow! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling party pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar. Masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences. Formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village, along Marcos Highway. Iti kanayon na ng impormasyon, mabalin yung kontahan ni Suda, 80-920-219-5777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. Okay. Di ba pag-imanan dito ang sponsor tayo, Smoke and Barrel Resto Bar. Get into June 9, at awis lang kayo kapsat kailan para iti-ready sa upcoming concert for a city Aweng ti Cordillera. Yan of course para kay ni Ma'am Rodora Abloyan. Amuda ay makibaga Kay ni Ma'am Roslyn Aglasing. Yan, ay suda ka taga 5 Asin Road, Tadyangan to Babengan. Of course, sponsored by Tropang Pochi. ay kamali. So, karagiti kita makitinulong. Paminsan Mabalin yung kuntahan ni Sir Argis. Kagawad Argis. Kaya ni Kap Feliciano Shano Alipto Jr. isnan kaiguro And mabalik kira naman kumundang niya. Ti pagham yo. wagalat Kuntahan dak ti page tayo digital page. alian Tapos kuntahan iti awon ti Cordillera page at restricted kapsat kay lian. ay kadismayan. And of course, naman ito ay Pamaga Facebook account tayo. Digital at Zero Radio. Mabalin na ta. Punta kayo dito ay. Kapay man restricted matlaan. Message ka na makawat pa lang ti message. And of course, iti barong Facebook account tayo. DGL Alegri yes. DGL Alegri Bungsal. Yan. Para itikat na makiprint kanya. Sat kami, Request kayo lang. nagasat kami.
And Lazy pa, yes, Pamelban Walihon, meron shout out sa iyo, Sir DJ and kasama Imbaga Domingom. And good evening, DJ Al, happy Mother's Day, this is Justin Lay, and to all mothers out there. Thank you very much, happy Mother's Day to. Yan, Achin Chauchi. Nanugalimi Kasya di tinawid mi Yan, kaya din nga dito, munisipyo di Kabayan, may shout out kanya kami. Ay Dito, munisipyo iti Bukod. Of course, my hometown. Kamusta kaya amin kahilian? Inapuan mi Itugo na po. Of course, siya nito itugon Bengue. Ganyan, hometown madali ito yung ubing ko. Sabla na po. Good morning. And of course, dito Tuba. Hindi pa pagayam dito Tuba po. Cordillera Councilor Eugene Gabino. Yeehaw! Thank you very much. Ito pa nag-sponsor ito printing. Gwapo na Ito yung upcoming concert for ko sa iti Aweng at Cordillera. Para ka rito ay beneficiary. Ito yung tagatadyangan. Ito ba Benguet? Kaya po, Councilor Gary Behis, good morning. Ugali And of course, kay Maria Nakawa Garantes, Vice Mayor. Halo, Ante. Kaya po, Mayor Mag-anda. Ay, Garita Salonga. Kami Igoro Ito yung barangay officials. Nano Good morning. Kaya Ang grug-grugi ti kub da. Amo. Kub Idayaw kub their hearts. Ay, gusto ba na English ko? Ayaw mi Nanugal Kaya kaning ang kub apa. Kasya Di Tidang la tultuladan nga haawan ti kub na. Naduma ay kali Hindi pala ano lagi jay ko ang graduate. Inapo Lagi jay ang balbalak yan. Sigurado. Nagaw Yan, nag-sponsor kayo. Ito programa tayo. Nagasat kami Sponsor kayo po. Dahil ito ay forecast tayo. Yan. Riyaw-riyaw tayo matinagan nyo. Dito ay programa tayo apa. Karito ay agbalbalak nga ang kupitan nga. Ang kapitan ay apo. Agbalbalak nga ang kagawad. Nagtiyag para ilig. Alright! Dala pa na napabati nga sumagmamano nga minuto sa sakbayan ti alas 12 iti pangal daw! Lang mga ayab man na ni Mr. Vicente Chan. At ati ayab na aya. Igoro Iti kailiak na iti bukod. Cordillera Iti barangay Tiki. Yeehaw! Kamusta? Pipinta Kaya iti Auntie Ings Uncling. Gwapo na Amin kayo dito. Tano. Amuda Awan ti malabsan. Akibagay Kita barangay Daklan. Nataraki ay Barangay tayo. ali Barangay Karaw nga barangay tayo matlang. Manakawa Dito iki pa po. Dinami Bubok Bisal, kumusta? di Kumusta pa ideng datan? Paminsan waday adi Pankikina Karimat ali mangmangda sa jobs. Moga Jobs taxi. No nakachita biya. Bisal. Ita barangay Pito. Iha! Pangkamalian Ba't niyagoy namin ditan? Kamusta? Lumaga Kailian. Kadismaya Sa poblasyon na po.
Barangay Ambuklaw. May Nawal. pangdanaga Nantupay. Basta, iti sa nga pulo nga barangay City Bukod Benguet. ay manakawa 2023 lang niya. Sinami ay banat Nagasat ka Alright, yung mga isagutan niya. naga Pasensya kayo taon, matikanta nga Igorot kami narami da para iti munisipyo yung Anos mga nagagawin kuman nga inidikit na ito ya para kalit kakiliyak ng taga Bukod. God bless Bukod po. Iha! Ayaw mi Walay sa hindugan Diyain puso Tugadya kang dibdib ka nam Ang kanto'y nagdadagwan Sinakpan pasyalan Nakasaksak bata ni ulay Ngayong ay mangundugan Na masyayaw Kabulumani si manis puida Ang kanganto'y digat ni biyang Asyal at pa'y kapatkan Kinabak ng jag matungkang God bless Bukod Tugadyanap na yanakang Pambinadagkang God bless Bukod O dita-ditang pumaiulay Tangan kas-kasat pa'y God bless Bukod God bless Bukodians Pangkep ni pandiagang Ang banaw panumaan Ang pagwaray aros tan sedung Sikato'y sikrito Tanpunan Ni tayo pan progresoan O apo o marswa Moga di ususyo Duganin ka mamaptangan Pato siya'y moga nulay Ikapyatan talna Tanon pala palad pa'y God bless Bukod Tugadyanap na yanakang Pambinadagkang God bless Bukod O dita-ditang pumaiulay Tangan kas-kasat pa'y God bless Bukod God bless Bukod Tugadyanap na
God bless buko. On dita kumari ulay, anang kaskasat pay. God bless buko. Dito ko programa katisagsagot karayo iti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jay Alumit Compound kim 6 town poblasyon Latrinan Benguet. Inaldaw da aglulukat iti oras iti alas 6 iti agsapa inggan alas 9 iti rabii. Kompleto da sa Jay rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course iti pagmayatan na mabalin nga pangibinyuan kaditi birthdays, seminars, binyag kanda pa ng special occasions. Mabalin yung kunta ni Suda iti 0908-368-7651 wano bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo'y balda. Okay, dapat na matbati nga 11 nga minutos sa kasakbayan ti alas 12 iti pangalaw Philippine Standard Time. Kaya po nakikinig dito lang sa 98.7 Radio. And of course, sa ating programa, Aweng ti Cordillera Sunday Special Edition. Kaya ulit-ulit ang teman manan. Ngiyawis na ito ay 3-in-1 nga event sa 80 topic. Anya da ito nga 3-in-1 nga kung kuna. Ito yung ada iti car show kan car sale. And of course, first Benguet Folk Rock in Country Music Festival kan da ito ipasini di Igorot. Dati maangay ito no May 26 to June 4, 2023 sa Jay Adivay area, Wanga, La Trinidad, Benguet. Ito na tagor dito yung car show. Dito yung open entry para karagito Baguio Benguet vintage car owners. And registration until May 24, 2023 with minimal registration fee. Dito may kadwa. Kaya't may inbitar matlang dito ay second-hand cars and truck sellers who are interested to display their trucks, cars for sale with minimal display fee. So, halang second-hand, iti makita yun dyan nga lakon to niya. Of course, damat na ito yung brand new. And umay na ito yung kumpanya iti Toyota, Ford, Mitsubishi. Yan, and dua pa. Dapa iti motorcycle. May matag ito yung kumpanya iti Kisser Vehicle. And of course, dapat na ito yung aglako iti dry goods, makmakan. At ito yung kaya nga ag food trip ito. And of course, agbuyamat niya. Ito ay car show. And of course, ito ay First Benguet Folk Rock in Country Music Festival. And para gayam na ito yung car show, kat mabalik kontakan ni Ma'am Alma 0966-932-2910 para itakanayonan ng impormasyon. And of course, na ito ay First Benguet Folk Rock in Country Music Festival kan pasini di Igorot. Mabalinda kami magkakuntakan ni Mr. Sindong Talao. Iti seal number ko kat 0949-411-4126. Nangyari iti Salud Studio. Para ito na ito yung First Benguet Folk Rock in Country Music Festival kan pasini di Igorot. So, awisan may dagito ay Benguet entertainers, artists, producers, filmmakers, and directors. Dahil kat free admission. Dahil kat nanto nga umay ang buya. Libre apo. Nawisan nyo, dahil friends yun. Pamilya yun. Sinamin ay kamali. And
and the Duapay. Dati man iti program of activities iti inaldaw. So ito na May 26 so iti opening. Dahito yung event. Agrog iti oras ti alas 3 iti malam. Dati maang yung opening program. And of course car show. Opening iti car show. And of course opening man iti folk rock and country festival. And ito na May 27 agrog iti programa tayo iti alas 10 iti Sapa. SIM card registration assistance with Smart in Globe. And numalpas na ito kat presentation of car show participants with car show organizers. Ito malam, iti oras tilas 2 at ethnic night. Ethnic afternoon na ito. Pwede benggit entertainers. Mawis na ito gumagansa. O may ag-present. And of course, namalpas na ito ay kat pasini di Igorot with benggit film producers and directors. And to May 28, kat agrugimanan iti programa tayo, iti oras tilas 10 itagsapa. SIM card registration assistance manan with Smart and Globe. And of course, malam na, alas 2 iti malam, kat family di out on the spot. Search for natatanging pamilya. So, mabalin kayo agpasyara sa dyan. Kaya yan. And namalpas na ito kad malaman iti Christian concert crusade. And of course, music in Pasini di Igorot with Benguet film producers and directors and Benguet entertainers. May 29, yan, ang grugiti programa dito oras sa iti alas 5. Yan, comedy night. May kanto agboya apo. And of course, music led ta. Pwede Benguet film producers and directors and Benguet entertainers. Kaya May 30, nagro iti programa tayo iti alas 10 at Sapa, all about cars. And of course, nawalpas dito kaya country evening, ang iti oras ti alas 5 iti malaw. Pwede Benguet entertainers. And May 31, at pure na ito niya, music and comedy with Benguet entertainers. Ano ti mabuya yun dito, kapsat kail yan. No, June 1, nagrugi mat ito programa dito alas 5 iti malam, mahawit ng kabataan with Benguet young entertainers. Dapat dagiti paset, dagito ay youth niya. Yan nagdalaing kumanta, drama, whatever. Ito no June, yan, dito no June 1 apo. And ito no June 2 and 3. So, dito yun apo, talagang folk rock and country music festival, revival night. Pero iti oras ti alas 5. Malam. Yan, of course, ito no June 4. Ito yung finale, iti car show. With the car show organizers. And of course, namalpas tayo ito kat dito yung finale iti folk rock and country music festival. Yan, talaga ron sa dito ron iti 3-in-1 tapi events. Dito yung po iti host ito with Mr. Sindong Talawo. Yan, talaga ron kapsat kailan di ba naman di oras man ti panagpapakada. Salamat mo ng kiniaming nagbuya nagtengeg iti rito programa tiyo. Dan DJL the original loksot ay win mata. Dan parip kisman jay kita kagasatan bahadyo si Pasigon. Okay. Kagasatan. And pamakadang sa miwang iti programa tayo Aweng ti Cordillera Sunday Special Edition. Nakikita tayo magkakadwa tayo man ito no rabi. Iti oras del 6 iti sardami ganal 7 iti rabi DGL Special. Okay, dito pala pagkamyo DGL Alegri Pares Bungsal mga ibatbati ay tinaragsak nag-asat nga pangal daw tayo amin. And have a blessed Sunday to all of us. Bye-bye.